Una sa lahat, good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat kung saan man kayo naroroon. Eklesyastiko po, ang walang mukha kaya walang bilang para kay Kamatis Analysis Unit. Curious ka ba kayo? Anong connect ng mukha sa topic? Salamat nga pala sa mga nag-subscribe at sa mga comments ninyo. Shoutout nga pala kay Cecilia Montenegro, ikaw ang kauna-unahang nagpa-shoutout sa akin. Sana mag-enjoy ka sa channel ko. Salamat! Bear with me as we will expound this topic, age of sexual consent. Dito magbibigay tayo ng mga examples at mga situations for better understanding of this topic. But before that, let's see again ang video ni Attorney Libayan at Kamatis Analysis Unit na nagpapakita ng katibayan na sila ay nagpapakalat ng maling impormasyon. Ipakikita natin dito na ang sinabi ni Attorney Libayan ay base sa kanilang opinyon at taliwas sa sinasabi ng batas. Sexual consent was never 12. Now it is not still 16. Fake news. Ito, mali yung Philippine News Agency dito sa kanilang balita na ito. Hindi sinasabing ang age of consent is 16 years old, 18 pa rin. The question is, what is the age of sexual consent in the Philippines? Ano nga ba ang tama? Age of sexual consent 16 or age of sexual consent 18? Pakinggan muna ulit natin ang video ni Fiscal AJ patungkol sa binanggit niya sa age 12 and age 16. Readily, you can observe that the age of consent has been increased from under 12 years of age to now under 16 years of age. So to repeat, the age of consent has been raised from under 12 years of age to under 16 years of age. Malinaw, age of consent. Dito pa lang, twice niyang binanggit at malinaw na ang age of consent natin before ay 12 na ngayon ay itinaas sa 16. Hindi na natin i-discuss ang video ni Fiscal EJ dahil malinaw na ang mga examples niya doon. Now, kayo, I'm delighted you are now listening sa ibang maalam sa batas tulad ni Fiscal EJ. That's a good start. Keep pushing, keep researching. Eventually, ma-realize mo rin na nagpapakalat ka ng maling impormasyon. Okay, dito tayo mag-focus sa 16 because the examples of Fiscal EJ very limited. At ang tanong mo, bakit nag-focus sa minor? Nakita mo ba sa title niya, Part 1? Ibig sabihin, pag may Part 1, may Part 2. Anyway, I want to establish first that the age of sexual consent sa Pilipinas ay 16 and not 18. Gumawa ako ng layout para mas madaling maintindihan. As you observe, ang age of consent natin before ay 12 para ma-consider na statutory rape na itinaas sa 16. Kaya kapag nakipagtali ka sa 15 below, statutory rape na agad ang kaso. Now, bear in mind we're talking of the age of sexual consent. Now, ito ang argument ni Libayan at Caillou na ang age of sexual consent natin in the Philippines is 18. If this is true, ibig sabihin statutory rape na agad ang kaso pag nakipagtalik ka sa edad below 18. But unfortunately, that's not what the law state. That's the only preconceived idea and opinion of Libayan and Kamatis Analysis Unit. Ibig sabihin ang age of consent natin sa Pilipinas ay 16. So, ibig sabihin, ang batas ay naglagay ng borderline at iyon ay ang edad 16 na kung saan maituturing ba na statutory rape o seduction lamang ang magiging kaso ng adult kung nakipagtalik siya sa 16 above and below 18 kung ito ay may consent. Again, marami pa ang nakapaloob dyan at pwede rin pumasok ang rape. Depende yan kung ano ang mga na-violate ng isang adult. Now, sinasabi ng iba anong moral meron ka para sabihin ang age of sexual consent ay 16. Now, may mga mambabatas na gustong itaas ang age of sexual consent sa 18 at doon ako sang-ayon. Pero anong magagawa natin? Itinaas lang sa 16. So with this, we establish yung statutory rape is in relation to the age of consent 16. So yes, age of consent in the Philippines is 16, not 18. Okay, let's concentrate on this age of consent 16. Magbibigay tayo ng mga examples, mga situations, kung ano-ano ang mga nakapaloob dito.
Now, this is the question. So, ibig sabihin ba pwedeng hindi makasuhan ng 20 years old? Considered adult na siya kapag nakipag-sex siya sa minor? Okay, first example. 17 si girl, 20 si guy. Nagkaroon sila ng pagtatalik. Walang abuse na nangyari, walang exploitation na nangyari, may consent si girl. May criminal liability ba si 20 years old na considered as an adult? O kayo, makinig ka ha? Wala. Dahil itong exemption na ito ay pumasok lahat. So, ibig sabihin, walang criminal liability si guy kahit pa siya ay 20 years old. Follow-up question, bakit may nakakasuhan na 20 years old kahit nagbigay ng consent si girl tapos 3 years pa ang gap? Dahil kahit isa lang dito ang hindi mo ma-meet, meron na kaagad kaso. Di ba kailangan non-abusive? Dito sa RA 266A, rape when and how committed, dito sa pinirmahan ni Pangulong Duterte, nakapaloob ito. The non-abusive mean the absence of undue influence, intimidation, fraudulent machination, so on and so forth. So, kapag may pananakot, may panlilinlang, may force, ibig sabihin, pasok na kaagad ito sa rape. Kaya hindi magagamit yung excuse na 3 years gap. At kung napapayag si girl pero may panlilinlang, pasok pa rin ito dito sa RA 266A. Second example, ito yung tanong mo, Kamatis Analysis Unit. Makinig kang mabuti ha. Si girl 16, student siya ni guy na 25 years old. Na-inlove sila sa isa't isa. Unang boyfriend ni girl si teacher. Sa sobrang inlove, nagtanan at may nangyari. May consent si girl, walang abuse, walang exploitation na nangyari. Rape ba ang kaso ni teacher? No, pero hindi ibig sabihin wala na siyang liability dahil pasok siya sa qualified seduction. At hindi rape ang kaso dahil nga dito sa batas natin na age of consent 16, hindi na rape kung nagbigay si girl ng consent, walang abuse at walang exploitation na nangyari. Kasama dito sa pinirmahan ni Pangulong Duterte ang Article 337, Qualified Seduction. The seduction of a minor, 16 and over but under 18 years of age, committed by any person in a public authority, priest, home servant, domestic, guardian, teacher. So, ibig sabihin, papasok ngayon ito as qualified seduction kung walang abuse na nangyari, walang exploitation at pumayag si girl. Now, itong susunod kong example ay ibe-base ko dito sa comment ni source code. 16 yung girl, then yung lalaki 20. Statutory rape ba ang magiging kaso ng lalaki? Kung ang age of consent natin sa Pilipinas ay 18, then statutory rape kaagad ang kaso ng lalaki. Pero dahil ang age of consent natin sa Pilipinas ay 16, pwedeng ang maging kaso ng lalaki ay seduction lamang at hindi rape. Pero depende pa rin yan sa court to determine kung anong magiging kaso ng lalaki. Depende sa ipepresent na mga evidences. Dahil nakapaloob din dito sa RA number 11648, ang Article 338, Simple Seduction, the seduction of a minor, 16 and over but under 18 years of age, committed by means of deceit, shall be punished by arresto mayor. Okay, so source code, hindi automatic na statutory rape ang kaso ng lalaki kung nakipagtalik siya sa 16 or 17. Kung sa 15 years old, then yes, automatic, statutory rape ang kaso. Next example natin, itong tanong ni Attorney Libayan. Consent. Ito, 16 to. Bakit nakasuhan? Valid naman ang tanong ni Attorney Libayan pero para sa isang abogado na nagtuturo ng batas, dapat pinaliwanag niya bakit nakasuhan si Pogi German. Ang dami na nga nalilito dito sa age of consent 16. Ay, sa bagay siya din pala lito dito sa age of consent 16. So, ano ba naman? Nalilito talaga. Pero sige, baka hindi talaga alam ni Attorney Libayan bakit nakasuhan si Pogi German at hindi magagamit ang age of consent 16 dito sa case na ito. Attorney, bago ko explain ito, hindi porket hindi bar passer o hindi abogado walang alam sa batas. At hindi lahat walang talino to learn. Sa panahon ngayon, all the resources are available already.
May mga public library na, may mga magagaling na talaga na abogado na pwede pakinggan ng pangkaraniwang mamamayan. At may mga legit na website to visit to gather informations. Sige, sagutin na natin tanong ni Atty. Libayan. Sabi niya, eto, 16 ito, bakit nakasuhan? Kasi attorney, una, lagpas na sa 3 years ang gap nila. Assuming nagbigay ng consent yung babae, hindi pa rin sapat yon. Assuming hindi naging abusive. Punta tayo sa pang-apat. Paano ba nagiging non-exploitative? O, kayo na lang ang magbasa kasi si Kayo may problema sa accent ko kapag nagbabasa ako ng English. Pati accent pinupuna. Tapos nyo nang basahin? Okay. So, ibig sabihin, may kaso si Pogi German. At idagdag pa natin ito. Iyan ay nakapaloob din sa pinirmahan ni Pangulong Duterte. Pakibasa nyo na lang ulit at sabayan nyo si Kamatis Analysis Unit at si Atty. Libayan. Now, still, nasa court pa rin yan kung ano-ano ang mga nalabag ni Pogi German sa batas natin. Alam ko namang marami na nakakaintindi sa inyo sa batas na ito at ang nakasulat dito sa pna.gov.ph. Ang hindi lang nakakaintindi dyan ay si Atty. Libayan, si Kamatis Analysis Unit at ang mga followers nila. Kaya again, walang mali sa title. At lalong hindi yan fake news. War Daddy, walang mali sa headline ng pna.gov.ph. Wala. Isa pa nga pala Kayo, bago ka mag-live at mag-discuss ng patungkol sa batas, mag-research ka muna, hindi yung kung kailan ka nagla-live, saka ka magre-research. A 30-year-old man or any adult to engage in sexual activity with a 16-year-old in the Philippines, even if the age of sexual consent is 16. The Republic Ayan, nabasa mo na, ang age of consent in the Philippines is 16. Okay. So, anong maganda? What is the age of sexual consent what is the age for sexual consent in the Philippines? What if, ano yung tinanong natin kanina? At hinahanapan mo pa talaga ng sagot na mag-fit to your preconceived opinion, pero di mo pa rin mag-get kasi laging lumalabas age of sexual consent in the Philippines is 16. Tapos kami pa sasabihan mo na mahina ang logic at comprehension? By the way, Kamatis Analysis Unit, kung may reklamo ka sa batas, doon magwelga ka sa Senado. Isama mo si Libayan, padalhan ko kayo ng merienda at pamasahe. Kasi gusto ko rin na ang age of consent natin sa Pilipinas ay 18. Kaso wala akong magawa, kundi intindihin lang ito. Sabihin nyo itaas sa 18 ang age of consent para statutory rape agad ang kaso. Ang lahat ng adult na makikipag-sex sa minor de edad. Anyway, let's have a recap. Una, hindi mali ang title ng pna.gov.ph at lalong hindi ito fake news. Pangalawa, ang age of consent natin sa Pilipinas ay 16, not 18. Pangatlo, huwag gagalaw ng minor de edad dahil hindi porket ang age of consent natin sa Pilipinas ay 16, wala na kayong kaso. Alamin ng lahat ng nakapaloob sa batas, magbasa, makinig sa iba't ibang abogado, wag lang sa isa. That's it for today. God bless.